So pupuntahan natin dyan sa baba, yung sinasabi nilang Barangay Rizal. Titingnan natin kung hanggang saan talaga yung dulo nitong ginagawang kalsada dito. Oh, grabe ang putik oh. Tinitibag talaga nila yung bundok oh. So yun, this is where your taxis go. DPWH Region Office 4A. Ayan, ito yun. So dito daw magsisimula yung nagawang kalsada mula dito sa Atimunan. Ito na nga oh. Yun oh. Binabagbag nila yung bundok. Yan oh, kabilang bundok. Atimunan to Mauban, Quezon. Actually itong kalsada na to ay itatagos papuntang Aurora. Yan sa Maitinggalan. So ayun oh. Pre, titingnan muna natin. Yun, may nakita akong ano doon, biniak na bundok. Ayan, ayan sa dulo. Kaya tulak-tulak ni kuya yung motor niya, nakangiti pa rin siya sa akin eh. Wow, ito na yun. Woo! Narating din kita. So kapag nasa Maharlika Highway mga Lodski, ang palatandaan yung Uno gasoline station. Yung tapat noon, yun na yung simula ng Atimunan Mauban Road. Ang dami ng mga gumagawang mga dump trucks, mga mixers. Nako, parang yata, naghahakot pa. Hindi tayo makakadaan. Medyo maputik Boss, hanggang saan po yung pwede na matagos dito kalsada na to? Ano po? Hanggang saan po pwedeng mapuntahan yung kalsada na to? Parang dyan na po ba bulas natin? Pero marami na pong mga pumupunta dyan, nakamotor, kahit nakamotor. Meron din pong napunta mga nakamotor dyan. Kaya lang ay Maputik-putik. putik Oo. pagka maulan. Sige. Tapusin ko na lang tong dump trucks na to. Tapusin ko na lang yung dump truck kasi hindi ako makadaan eh. Yun, medyo na mahirapan tayong makadaan dyan mga Lodski. Kasi nagkakarga sila ng mga tambak na mga lupa. So 3 dump trucks yung pupunuin. So medyo matagal-tagal yan. Kasi ito lang naman talaga ang ating pwedeng madaanan para matagos natin yung nandoon sa pinakaitaas. Kaya ayan, habang nandito tayo, magpapalipad tayo ng drone. Spoken, torn apart, shattered pieces, broken hearts. Love blooms, don't wither away. Leave nothing for display.
memories linger, constant ache, heart pieces can't retain. Time will heal, scars will stay, heartbreak remains the same. Though the pain never eases, the heart will never cease. Though the pain never eases, something in me. Though the pain never eases, the heart will never cease. Though the pain never ceases, something in me. Though the pain never eases, the heart will never cease. Though the pain never ceases, something in me. So ayan, mukhang patapos na yung pangatlong dump truck. Oo. So ito pala yung lugar na to ay Barangay Sukol. Tapos sabi ni Bossing, pag lagpas daw natin dyan sa may biniak na bundok, pagbaba ay Rizal. Rizal, boss, no? Barangay Rizal. Okay. Hey boss, thank you ha. Okay. Tama, alas 11. Makakalabas tayo mamaya ng siguro baka mga alas 12 or alauna. Kasi inunanahan natin kasi meron din naghihintay dito. Papasok din yan sila. Ito isang mixer at saka dalawang mixer yata, o kaya tubig pala itong isa, truck ng mga tubig. Tapos doon sa dulo meron pang mga private na sasakyan. Kaya shout out sa mga taong nagtatrabaho dito. So ayun, buti na lang mainit-init ngayong araw kasi kahapon daw ng hapon umuulan, kaya medyo madulas. Yun lang. Madulas nga. Oh, putik nga. Ay, dahan-dahan tayo. Marami. Dahan-dahan tayo. Buti ngayong umaga mainit-init. Anak ng nakakabahan ako Kailangan maintain yung ano natin, accelerator. Tsaka bawal umapak sa preno. Natin na lang. So subukan natin akyatin yung bundok na yan, mga Lodski. Subukan natin yung tibay ni 03. Magbawas nga ako ng hangin. Ay, magbawas tayo ng hangin. May gasoline station naman mamaya sa highway, kaya pwede tayo magdagdag ulit. Kaya boss? Ay, subukan ko. Yan. Kayang-kaya naman daw. Yeah. Nawasan ko na rin ng konti yung hangin natin sa likuran. Yan, dahan-dahan lang. Ayan, medyo hindi na
Pumapaibot-ibot si ano, yung gulong natin sa likuran. Sabi naman nila marami daw mga mga motor na umaakyat dito. Subukan natin yan sa ano. Hanggang doon sa itaas. Ayan, oh, tinitibag talaga nila yung bundok, oh, para hindi delikado sa landslide. Yeah. Sanay naman si 03 dito. Ala ka. Oh. Kailangan hindi tayo mapahinto dito sa bandang gitna. Alright. Okay. So bali ano mga lods, okay, doon tayo nang gagaling, oh. Yung kalsada dyan sa baba, kitang kita siya dito. So ibig sabihin medyo mataas na yung area dito. Tapos dito binabagbag pa rin nila yung ano, yung mga malalaking bato. Yan, binabagbag nila mula dyan sa gilid para siguro maipantay nila yung level ditong kalsada. So pupuntahan natin dyan sa baba, yung sinasabi nilang Barangay Rizal. Titingnan natin kung hanggang saan talaga yung dulo nitong ginagawang kalsada dito. Yun lang. Oops. Ay, nako, mas madulas yata dito. Alaka. Uy, uy. Uy. Ay. Engine brake tayo. So tayo, tabi tayo sa kabila. Ay ko. Ay, ang dulas. Pupula-pula pa pala yung mga kalsada dyan, oh. Mga pulang lupa, buti na lang medyo may mga graba. So bali, ayun yung mga kalsada mga lodski. Kung napapansin nyo ay puro na siya mga putikan. So sisilipin ko kasi medyo pababa siya. Titingnan ko kung kayang-kaya ba ng motorsiklo papunta dun sa baba, kasi baka puro putik. Kasi kung makikita nyo dito, ayan, puro na mga putik yung kalsada dyan sa unahan. Kaya sisilipin muna natin kung kayang-kaya pa ba natin bumaba hanggang dyan sa pinaka ibaba. Kasi parang napapansin ko nakababa na tayo doon sa bundok, tapos dito parang wala na tayong nakikitang patag. Kasi dyan sa unahan puro na siya kabundukan. So yun, mukhang kaya naman mga lodski.
Kasi yung lupa niya, although mapulang lupa, pero dahil sa medyo mainit pa yung araw, hindi na siya ganun kadulas. Yun nga lang, sisilip ko talagang pababa siya doon sa di ko alam kung may ilog ba dyan sa baba, pero subukan natin, mukhang kakayanin naman. So yun, mukhang kaya naman to. Ayan. Anak na. Ito tayo. Handahan lang. Ayan oh. Pababa na siya, tapos maano pa, maputik. Aray ko. Tapos doon sa unahan oh, mukhang maganda naman ang kalsada doon. At medyo tuyong-tuyo na doon. Ay, mas lalong dumudulas yung sapatos ko kasi puno na ng putik. Ako, grabe palang lusong to. Hindi pa tayo nakarating doon sa dulo mga Lodski. Ang inisip ko, paano ako makauwi mamaya. Paano yung uwi natin. Ayan, grabing tirik. Dito tayo. Oops, dandahan. Ang tulas kasi ng sapatos ko eh. Kapit na kapit yung mga lupa. Nangangawit yung kamay ko. Ayan, medyo patag na. Ay, pahinga muna tayo. Yun yung ay, tawid tayo, medyo malalim dyan. Ay, muntik na ako doon. Dulas nga pala dito. Wala na. Sobrang grabe yung kalsada dito oh. Kung makikita nyo, grabe ang pula, tapos ang lambot. Ay, wag lang sana umulan mamaya, kundi hindi ako makakauwi nito. Yeah. Oh my God. Ano bang pinupunta mo dito, Jonski? Ayan. Okay. Nako, oops. Grabe, dulas. Kahit mga four wheels nga dito, hirap na hirap to. Putik na. Yeah. Arko. So, yun, this is where your taxis go. DPWH Region Office 4A. So, ayan, yung project nila dito. So, yun pala, may pagdating dito sa bandang itaas, medyo tuyong-tuyo na. Tapos, ang sabi sa mga nakausap natin na mga workers dito, pasalubong daw to ng kalsada yung gumagawa mula doon sa may Mauban
papunta din dito sa Atimunan. So hindi lang ito ang gumagawa, meron din doon sa kabilang side ng Mauban. So yun, ito ang di na natin siguro mapupuntahan kasi ayan wala nang mga bakas ng mga gulong papunta dyan sa bundok na yan sa itaas. Hanggang dyan lang naman daw, sabi ng mga nakausap natin, hanggang dyan sa bundok na yan yung dito sa Atimunan, yung gumagawa dito sa Atimunan. So yan, parang wala nang dumadaan doon sa pinakaitas. Ang makikita natin doon yung mga bulldozer na lang, yun na lang yung gumagawa doon, at walang mga dump trucks na pumupunta, umaakyat doon sa itaas. So tingnan natin kung makapagpalipad tayo ng drone. So grabe ang init ngayon mga Lodski. Pero at least kahit pa paano nakausapan natin yung mga tao na gumagawa dito. So hanggang dyan sa bundok na yan lang talaga yung kayang pasukin ng mga motor. Kasi kahit pati nga sila, nahihirapan sila pumunta dito pag nakamotor, lalo kahapon kasi maulan. So maswerte tayo ngayon kasi medyo umiinit. So pabalik na tayo ng Maynila ngayon habang hindi pa tayo maabutan ng ulan. Grabe ang init. So, alright. Yan yung mga ekwipo na gumagawa dito. So, meron ng backhoe, dalawang backhoe, tapos itong bulldozer. Tapos mayroon tayong isang bulldozer doon sa itaas. Tapos meron tayong isang pison. Bali 1, 2, 3, 4, 5. Mayroon pang backhoe sa gilid. Tapos siguro bali 6 or baka 7. Baka meron pa tayong hindi nakita. So, ayan. Bali, mula doon sa may pinakabungad sa may Maharlika Highway, bali 4 na barangay pa lang yung nadaanan itong Atimunan Mauban Road.
Busog ako sa tubig. So yan, pabalik na tayo ng Maynila. Challenge na naman sa atin yung pabalik. Yung paakyat dyan sa binababaan natin. Di bali, at least sulit yung pagpunta natin dito at nakita natin yung pinakadulo. Although nung pinaliparan ko siya ng drone kanina, hindi ako masyadong nagpapataas ng drone kasi pag marami daw palang mga puno, andoon daw yung mga malalaking ibon kagaya ng mga uwak. Yun, minsan daw kasi dinadagit daw ng malalaking ibon yung drone. Akala siguro nila kaaway. Ayun, may ekwipo din pala dito. Ito na naman yung challenge natin. Grabe ah. Mukhang grabe ang putik oh. So ayan mga Lodski, malapit na tayo dito sa Maharlika Highway. Thank you God at iniingatan nyo po ako. Maraming salamat sa pag-iingat nyo po sa akin God. Thank you. So ayun mga Lodski, ayan na yung kalsada ng naka ano na, yung sementadong kalsada. Alright mga Lodski, so pabalik na tayo ng Maynila. Nandito na tayo sa may Maharlika Highway, Atimunan. So dadaanan tayo konti sa may Bitukang Manok kasi useless naman yung pagdaan natin dito sa Maharlika Highway kung hindi tayo makapagpahinga or makasilip dyan sa may Bitukang Manok o yung tinatawag nilang Pagbilao Atimunan Zigzag Road. Ayan, sisilipin muna natin tapos dire-diretso na tayo pabalik ng Cavite. Alright, andito na tayo sa Atimunan Pagbilao Zigzag Road. So time check tayo, 12:36 ng tanghali. Buti na lang late na tayo nag-breakfast kanina at hindi pa tayo nagugutom ngayon. So ito yung part ng Atimunan mga Lodski, kasi pagdating natin nun sa kabila, yung pababa naman tayo ay part naman siya ng Pagbilao. So kaya siya tinatawag dito na Atimunan Pagbilao Old Zigzag Road. Alright, pero mas maganda yung zigzag doon sa kabilang side kaysa dito. Ayan. Alright.